Joshua 24 verse number 15. Okay? Alam ko na hindi po madaling makinig pag maraming tao dahil feeling mo ay hindi masyadong personal ang preaching. Pero sana makinig ka sa pangungusap ng banal na espiritu sayo ngayong umaga at uh, nawa ay ating uh Uh, pakinggan ng maigi ang mensahe ng ating Panginoon. Joshua 24, verse number 15. Page 300. Sabay-sabay po tayo magbasa sa Ilocano. Ready, go. Ketno <tipan> dakes, tipa nang ipag tipa serve iti-apo. Agpili kayo itang aldaw. Nusiasin no, tipag-serve yan yun to. No, dagiti di Diyos, ang nag idi hindi dagiti amayo. Idikalpasan kalpasan iti layos wenno ka di Dios dagiti amoryos at idagada pagteinganyo. ngem no syak balay ko agserbikam to iti apo ibaga tayo man si Maudi tayo amin ready read ngem no syak balay ko agserbikam to iti apo Ibagate man nga nakakidom tayo. Nakakidem. Nakapikit. Sabihin natin mula sa puso. Ready go. Ngem nusyak, siak kenti balay ko ag serbi to. Iti apo. One more time. Louder go. Ngem nusyak, siak kenti balay ko ag serbi to. Iti apo. Ang pamagat ng aking mensahe ngayong umaga is why serve God? Why serve God? Alam niyo po maraming mga believers hindi na naglilingkod sa Panginoon ngayon. If you go to many churches, ang mga Kristiyano church goer na lang. They come Sunday morning late pa. Some of them do not come Wednesday night anymore. Serving God is no longer their goal. Serving God is no longer their purpose and priority. Serving God is no longer their agenda in life. Sa kanila, yes, pag may time. Tignan ko kung kaya ng oras ko. Today, I would like to encourage and challenge you. Why serve God? And let us all serve God. Young people, serve God. Young professionals, serve God. Adults, serve God. Senior citizens, serve God. Kids, serve God. Let us all serve God. Dapat nung kaysa mo itong kakabsat. Serve God ko na ka. Wala na. Sana po ma-revive kayo. Amen? Lord bless our message today. Empower your servant. Holy Spirit of God, I pray that you touch every heart. It's impossible to convert to change a life, but you can do it, O oh God. And I am just here as your mouthpiece to declare the truth, to preach the word and touch us today. May we feel your special touch and conviction from the message this morning. In Jesus name, we pray. Amen. Maraming mga Kristiyano, they are now turning aside because of worldly influence. Hindi na natin nakikita yung kanilang pag-ibig sa Panginoon. Alam niyo, listen. Love cannot be seen. Pero makikita mo ang Kristiyanong nagmamahal sa Diyos. Ang salitang commitment ay hindi kasing tangible ng botelyang ito, pero nakikita mo ang kristyanong may commitment. Ang salitang dedication ay hindi kasing tangible nito. Salamat Rex and May, binigyan ako ng paglagyan ng aking tubig dito sa pulpit. Hindi mo nakikita ang dedication kagaya dito, pero nakikita mo kung ang kristyano ay my dedication. Nakalulungkot Maraming Kristiyano, wala ng commitment, wala ng dedication sapagkat sila po ay hinatak na ng impluensya ng sanlibutan. Ewan ko ba, pero siguro, kako, siguro, dahil hindi ko alam, hindi ako judge, pero sa aking kaisipan lamang, siguro, ang mga Kristiyanong ito, akala nila, life is about enjoying. Kasi sa kanila, hindi enjoy ang soul winning. Ang init-init. Hindi enjoy ang sumama kay pastor sa Bible study. Hindi enjoy ang tumulong sa church maglinis. Kaya sa kanila, life is all about enjoying. Kaya life is short, enjoy, enjoy lang. Mga kapatid, life is not about enjoying. Life is about serving. When you face God, he will not ask you nag-enjoy ka ba? Ang tanong ng Diyos pag hinarap mo siya, naglingkod ka ba? Life is not about enjoying. It's about serving. But I want you to know, serving God is also enjoyable. Akala na ng iba, life is about acquiring. Pag hinarap mo ba ang Diyos, sasabihin niya ba sa'yo, ilan ang acquire mo? Ilan, magkano, ang laman ng bangko mo? Yan ba ang tatanungin ng Diyos? Hindi po. Ang tatanungin ng Panginoon, ilan sa lahat ng binigay ko sa'yo ang pinagamit mo sa akin? Ang salitang acquiring. Magkaroon. Acquisition, ang biblical dyan, binigay ng Diyos. Pinagkatiwala ng Diyos. Salamat kung binigyan ka ng bahay. Praise God. Sa May 4, i-dedicate na po ang Bishop Residence. Ang ibig sabihin ng salitang dedicate, hindi lang po para sa amin yan, para sa ministry yan. It It's not about acquiring, it's about serving. Praise God, may sasakyan ka. Ginagamit ba? Salamat sa Panginoon. Meron tayong isang kapatid, si Giovanni at saka si uh, Bernadette. Pagkatapos ng meeting kagabi, sabi sa akin, nag-message, Pastor, sabi ganyan, feel free na gamitin yung aming pick-up. Ang totoo, nung last Sunday namin dyan sa Pilipinas, bago kami bumalik sa Singapore, ibati mi kuman, dahi dilugan mi ng kababain, di mo na change oilan kan kasapulan ma-repair. Isong nga, Giovanni, ipakastoy pa, ipakastoy monton, te pick up mo, Tausaran tayo nga para di apo. Amen? Amen! Oh, kala ng iba, life is about acquiring, yabang-yabang mo, ang saya-saya mo, may acquiring-acquiring ka na tinatawag. sabi ng Panginoon sa iyo sa langit, saan dyan ang pinagamit mo? Akala ng iba, life is about succeeding. Ang totoong tagumpay ay nagawa mo at tinapos mo ang pinagagawa ng Diyos sa iyo. Akala ng iba, life is all about gaining. I want to have this. By 35, milyonaryo na ako. Alam mo, kahit hindi mo isipin yan, kung gusto ng Panginoon, mangyayari yan earlier than expected. Oh. I mean, yan ang kristyano. Hindi mo sinasabi, by 40, bilyonaryo na ako. Okay lang nasabihin mo. Pero hindi mo kailangan. Alam mo kung bakit? Baga nga, bago pa dyan dumating, kung matapat ka sa Panginoon at nakita niya, I can trust you. He will give that to you. Kaya mga kamalin, listen to me now, listen to me. Ang mundo sabi, life is about enjoying. Life is about acquiring. Life is about succeeding. Life is about gaining. But the Bible says, life is about serving God. Napakabuti ng ating Diyos. Amen. Yung iba naman, they take serving God as a burden. Isong amang likliklik. Lik. Isong aglimlimbeng. Isong akumkumlob. Isong nga nangakayat kakitan timata ni Pastor. Tapag ano makita ni Pastor, asainan na. To them, serving God is a burden. Ang totoong burden. Di kita ka. Di pa nagserbim ti Apo. Di ti us-usto nga padagsen. Kasi no al um, ti gol ti biyag, panagserbi ti Apo. yaman nga makailapad, isut dadagsan. dagsen. Ngam mo, enjoying, acquiring, gaining, succeeding, kat di pa ti Apo, isut kaslag balin nga kaagaw, di kat di pa ti Apo, da Let me tell you what, you change your mindset ang totoong purpose ng buhay, ang totoong layunin ng buhay, maglingkod sa Panginoon. Kat anyaman nga makaagaw, ti panagserbim ti Apo, deta ti talaga nga burden. Amen! Yung iba naman, they are rebelling against God. Agrebrebel de ti Apo, apay! Ano sinong batan ti Apo ti kararag ko? Apay! Sak iti faithful ak serve ti Apo. Ape kastoy na napasamak ti ko. Ape kastoy nga sasakit kam nga pamilya. Ape kastoy moten nga krisis. They're rebelling against God. Hello? Yes. Yung iba naman parang Jonah. Ayaw nila yung pinagagawa ng Panginoon sa kanila. That's why many Christians are not serving God. But in spite of all of these reason and excuses, I am here to tell you today that serving God is number one. It is the right thing to do. Why serve God? It is the right thing to do. Amen po ba? Kung meron kang tama na magagawa sa buhay mo, yan ay ang maglingkod sa Kanya. Ayan muna, nasabihin ng tao, palpak ka mahina ka, bobo ka, tanga ka, pero pag naglingkod ka sa Panginoon, gumawa ka ng isang malaking tama sa buhay mo. Ibig mong sabihin, pag hindi mo pinaglingkuran ang ating Panginoong Diyos, wala kang ginawang tama. Kahit mayaman ka, kahit may edukasyon ka, kahit marami kang nagawa, kung hindi ka naglingkod sa Diyos, wala kang nagawang tama. Sapagkat sa mata ng Diyos, the only right thing for us to do with our life is to serve God. Bakit nga ba tama ang maglingkod sa Diyos? Why is it right to serve God? Ang sabi ng Revelations 4.11, Revelations 4 verse 11, Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power for Thou hast created all things and for Thy pleasure they are and were created. Sino ang lumikha sa'yo? Sagot? Ulitin ko. Sino ang lumikha sa'yo? Sagot? Tanong, kung meron kang pinatayong bahay, nararapat ba na gamitin mo yung bahay? Nagpatayo ka ng bahay, hindi mo naman ginagamit, sayang yung bahay. Parang yung mga hawayano natin. Parang yung mga abroad natin. Umuwi ng Pilipinas. Pagkatapos ng 10-15 taon, nagpatayo ng kalaki-laking bahay. Sinabi, engineer, gawan mo ako ng plano. Ginawan ni engineer Dino ng plano. Ah, tapos, pinatayo ang bahay. Mga kapatid, binabakasyonan once every blue moon. Sinong kumamit tong bahay? Termites. Digitay ka balay. Bao, pusa, aso, kalding. Buti pa yung kambing ginamit yung bahay. Pero yung mismong gumastos, nagpatay ng bahay, hindi niya nananam, day balay na. Kakawsa't, nung no tiapon ng parswakan ka, nagragsak, nga pinaraswana ka, nga daragragsak, numaaramat na ka. That's why it is right to serve God. Oh, 1 Corinthians 6, 19 to 20. 1 Corinthians 6, the Bible says, What? Know ye not? that your body is the temple of the Holy Ghost which is in you, which ye have of God, and ye are not your own, for ye are bought with a price. Amen. Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Tanong, sino ang bumili sa atin? Ulit ang tanong, sino ang bumili sa atin, bakit ho tayo kailangang bilhin? Bakit ho tayo kailangang bilhin? Sapagkat tayo po ay may nakapatong na parusa papuntang kapahamakan ng impyerno. Ayaw ng Diyos. Kaya binigay niyang kanyang anak na si Jesus. Binili tayo, tinubos ng kanyang dakilang precious blood of the Lord Jesus Christ. Amen po ba? Ikaw ba ay isa sa mga binili at tinubos ng dugo ng ating Panginoon? Pakisabi ng malakas na Amen. Thank you, Lord. Say, Thank you, Lord. Tanong, kung bumili ka ng sasakyan mo, magagalit ba yung kapitbahay mo pag ginamit mo? Halimbawa, oh, bumili ah, ng sasakyan. May sasakyan si Tito Dante. Tito Dante, sabi nung kapitbahay mo, apay ano pang usaram talugang kung nanaking ka. Ano isong bat mo nung Tito Dante? Ano pakialam mo, bibiyang mo kung naman. Amen po ba? Kung merong dapat gumamit sa sasakyan na binili niya, yung bumili. Oh, kung may dapat gumamit sa buhay mo ang Diyos. Kung may dapat pinaglalaanan mo ng oras mo ang Panginoong Yesu Kristo. Kung may dapat pinaglilingkuran ka ang Panginoong Yesu Kristo. Mga kapatid, listen to me. Gustuhin nyo mang aminin o hindi, may pinaglilingkuran ka kung hindi sa Panginoon, kung hindi ka ginagamit ng Panginoon, meron kang pinaglilingkurang iba. Listen, life is short. We will only pass this way once. If there's anything right we can do with our life, serve God. Ulitin ko po, kung hindi ka nagpagamit sa ating Panginoong Diyos. Wala kong pakialam gaano pa katagal na boy sa mundong ito. Kahit saan ka pa pumunta, kahit ilan pa ang accomplishment, acquisition, achievement mo, wala kang ginawang tama. Because the only right thing to do is to serve God. Binigyan ka niya ng talent. Let God use that talent. Meron kang influence. Let God be glorified with your influence. Let the work of God uh, expand because of your influence. I pray na ngayong umaga sabihin mo Panginoon, my sense yung punto ni pastor. Help me to serve you. It is right to serve God. Not only that, why serve God? It is reasonable. Why serve God? It is reasonable. Amen. Dapat lang. Ang sabi ng Romans 12.1, Romans 12.1, I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God. Alam nyo, hindi, na marami, hindi maraming Kristiyano ang nakaka-appreciate na ng, ng awa ng Panginoon. Not many Christians, you know, appreciate the goodness of God in their life anymore? Alam nyo, sino sa inyo rito ang naging DOST scholar? Ayan, tumayo. Si Kathleen, DOST scholar. Si Doc Lester. Uh, hindi ka lang DOST scholar. DOH scholar ka pa. Bakit ang mga DOST at DOH scholar pagka-graduate hindi pwedeng pumasok sa gusto nilang trabaho agad. Merong tinatawag na return of service to the community. At that is compulsory. Kaya nga si Doc Lester, hindi pa pwedeng kumuha ng specialization ngayon. Kailangan niyang magbalik ng tatlong taong serbisyo sa ating gobyerno at komunidad. Bakit po? pinaaral ng DOH. Bakit sa ganyang praktikal na bagay na natin kung gayon, mga kapatid, ang Panginoon niligtas tayo, kinahabagan tayo, hindi ka napapunta sa impyerno, langit ka na, may buhay na walang hanggan ka na. Kung na-appreciate mo yan, hindi ka naman pinipilit ng Diyos. Pero dapat maghandog ka ng return of service to God. Ang aking tanong sa inyo, mga kapatid. Kung ngayong umaga, ligtas ka, tinubos ka, kinahabagan ka ng Panginoon, ano ang return of service mo sa Panginoon? Hindi po pinag-uusapan dito, marami akong problema sa buhay, marami akong pangangailangan. Our God can provide. And if He will provide, He will make sure you have nothing to worry so that you can give a return of service to God. At ang dapat ibigay natin na return of service sa Panginoon ay hindi po one year, hindi po two years, kundi buong buhay buong buhay tayo magbibigay ng return of service sa Panginoon. Kaya mga kapatid, mga kristyano, mga mana palataya, kung ligtas ka, magbigay ka ng return of service mo sa Panginoon. Ang sabi ng versikulo, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable, which is your reasonable service. Ang ibig sabihin ng reasonable, dapat lang na magbigay ka ng serbisyo. Bakit? Utang na loob yan. Grabe ka, pinagbibigyan mo ang mga barkada at kaibigan mo. Sila ba ang sa sa'yo? Sila ba ang namatay para sa'yo? Pwede bang bukas, pag nakita mo yung mga barkada mo, ilagay mo ang kamay mo sa dibdib mo at sabihin mo, ang mamatay ng dahil sa'yo. Dahil ikaw ang namatay, dahil sa akin. Mga kapatid, we are living by sight, we are no longer living by faith. Panahon na po, binang mga Kristiyano, na ang Diyos ang priority natin. Sa kanya ang una. Bago ang pamilya, bago ang barkada, bago ang trabaho, bago ang lahat. Sa Panginoon muna tayo, huwag mong balikta rin yan. Pag ginawa mo na ang Diyos ay nasa ilalim, magbabago ang desisyon mo, magbabago ang priority mo, at sasabihin ko sa iyo, sa buong buhay mo, kahit anong ginawa mo, wala ka nang ginawang tama. The only right thing is to serve God. And why serve God? Because it is reasonable. Second Corinthians 5:15 ang sabi po. Second Corinthians chapter 5 verse 15, ang sabi, and that he died for all that they which live thank you Jesus. Isa ako doon. Thank you Jesus. Isa ako sa mga pangalan na nakasulat sa libro ng buhay. Thank you Jesus. I will not have to suffer in hell anymore. Thank you Jesus. There is assurance of heaven. And that they which live should not henceforth live unto themselves. Huwag po tayong magdamot sa Panginoon. Huwag tayong magbuhay para sa ating... Don't be self-centered. Alam mo, mahirap turuan ng self-centered na Kristiyano. Kahit anong announcement mo rito, wala po yung care sa puso, wala po yung burden, wala po yung pakialam, bakit po sa pagkat self-centered. Pero ang sarap ipasturan ang church na ganyan ang espiritu. Pag sinabi mo, mga kapatid, mamayang hapon, don tayo lahat sa paway. Sasabihin niya, Lord, para sa iyo, I will go to paway. Pero ang self-centered, anong sasabihin? Doon na amin, maturo ka, din, ubrak, no, bigat. That day which live, I am here to remind you today, God is longing for your service. Yeah. Mga kapatid, David's slaves should not henceforth live unto themselves, but unto him which died for them and rose again. Why serve God? It is reasonable. Yeah. Last but not the least, why serve God? It is rewarding. Yeah. Magtatapos tayo dito. It is rewarding. Ang ibig pong sabihin ng rewarding, satisfying. Listen to me, listen to me, listen to me now. Iba po ang kagalakan ng taong nagagamit ng Panginoon. Kaysa doon sa taong post ng post sa Facebook ng kahit ano-ano, iba po ang kagalakan ng taong nagpapagamit sa Diyos. Ang ibig sabihin ng kagalakan yung feeling of satisfaction. Sa bali ragsak, no ti apo ti nagserbian tayo kakabsat. Oh, adalugan mo mong agpayso na ka. Sa bali jeragsak mo no naipausar mo ti apo talugan mo. At dabalay mo, di diba ba sa bali ragsak na no umayag Bible study ni Pastor Jebalayo? Nga na'm apo ti adu nga tawen na ako'y nagtrabaho pinag-ipunan na ipatayo ang bahay itong isang Bible study lang Lord I feel it's worth it. Kung may isang kaluluwang na save sa Bibleing studying ito sa bahay namin worth it po yung lahat-lahat ng pinag-ipunan ko maipatayaw lang ang bahay na ito. Iba po ang kagalakan. Serving God why serve God it is rewarding yung ikaw ay nag-aral ng ilang taon, tapos eventually, happy ka na makita mo na naging professional ka, tapos nagagamit ng Panginoon, sabi mo, Lord, yung lahat ng hirap ko, lahat ng pagod, lahat ng sakripisyo ng magulang ko sa pag-aaral, ngayon ikaw na po ang aani, ngayon ikaw na po ang magbe-benefit. Panginoon, iba po. Thank you, thank you, thank you, Lord. Iba po ang kagalakan. Kaya kung hindi nyo pa naranasan ang kagalakan na yan, mga kapatid, panahon na upang magdesisyon ka at piliin mo na maglingkod sa Panginoon. Hindi lang po sa kagalakan ping kagalakan o satisfying, but it's serving God is rewarding because it will yield rewards. Pag nag-serve ka sa Kanya, siya ang boss mo? Siya ba ang boss ng buhay mo? Tanungin kita, nanonood, ang Diyos ba ang boss ng buhay mo? Kung siya ang boss ng buhay mo, ginagawa mo ba ang pinagagawa niya sa'yo? O paragi kang awol, absent without official leave? Maraming mga Kristiyano ang nag-aawol madalas. Absent without official leave. Hindi ka naman pinatitigil ng Panginoon maglingkod, biglang tumigil ka. Hindi ka naman pinapa-backslide ng Panginoon, bigla ka nag-backslide. Hello? Absence without official leave. Mga kapatid, I tell you what, napakaganda yung testimony ni Kevin. Tinatouch daw siya ng Panginoon. Kinokonvict siya. Kinakausap. Maglingkod ka. Ibigay mo ang buhay mo. May narinig po siyang preaching at ang sabi, Ilang buhay ang sisirain mo pag hindi ka sumunod sa akin. Gusto kong sabihin sa iyo na ang buhay mo ay katulad ng isang Pilipino na nag-asawa ng piyanse, siya ng isang Amerikano. Pag siya'y piyanse, pupunta sa Amerika at pag pumunta sa Amerika, susunod ang pamilya. Yang ganyang decision, yang ganyang sitwasyon, marami po ang kasali dyan. Ganon din ang paglilingkod mo sa Panginoon. If you are not obeying God, mano nga tattao, Iti may ikalang di impyerno. Mano nga tat-tao, iti may kaput panag-backslide mo, panaglamiis mo, panagbaaw mo, kaawan na commitment mo, kaawan nga dedication, devotion mo, katugaw mo ta jeep, di ka maikang trucks, kasarsaritam ta-trabaho, di ka maawis kapilya, tangamin na lamiis ka, backslider ka, mano nga tao, iti may ikalang kaput kinabaaw mo. Sapay sa kumata itang bigat ko na tayo, Apo, revive my life. Yeah. Revive my service to you, O God. Help me to be a soul winner every day. Help me to be on fire. And you know what? Adunto ti agapit, ag ti blessing, ti panagtulnog mo, iti apo. And all of God's people say? Yeah. Why serve God? Yeah. Number one, everybody say? Why serve God? Number two. Number three. Why serve God? Lahat po ng mga lalaki na kinausap ng Panginoon sa preaching na ito, bilang inyong pastor, ipapanalangin ko kayo, pero nais kong lumapit kayo sa mga altars natin. Starting with the men, I want two ushers here right now, ASAP to help me facilitate the invitation very fast. Two ushers. Para sa ganon, ang lahat ng mag-forward, punuin muna dito sa taas. Okay? Gumalaw, dun sa kabila. Lahat ng mga men, ang message ba na ito ay masasabi mo para sa'yo? Huwag mong sasabihin, para sa katabi ko to. No, kumakat, adani brother, para kinkwana, dito eh. yung message. Kung ngayong umaga, sasabihin mo, ang message na ito ay para sa akin. Dear Lord, use my life. Use all that I have. Use all my remaining strength. I want to do something right with my life. And I'm going to serve you with my life. Sorry, Lord. Bimaawakan ka. Limamiisakan ka. trasrasun ko. Bisikan aming pay. Oh God, you gave me life so I can serve you. All the men now, unay natin sa mga men, stand up from your seat. Nuhan nyo kayat, agparintumang, umay kay tisango, rektak der kay latan. Nagkita senior citizen, hanggang agparin tumang, nagtak kay latan to yun. Katkunam, Lord, as for me and my house, we will serve the Lord. Nanumo kami, Apo. Ngamuray katikinanumumi, usarin na kami, Apo. Han kami nga babak nang ngamnuan yat ada kami nawaya ka nga mangusar. Anak ka nalaing unay nga tao. Ngamnuan yaman ti ada kanyak apo usarem day biako. Dito dito no. salamat. Okay? Yeah. All the men are now praying. Let's go to the ladies. Come on, women. If the Lord spoke to your heart, Nagiti-anak tayo, i-dedicate tayo, iti-apo, tayo, ah, tayo Lord. Heto ang aking mga anak. Gamitin mo kami. Use our life for your glory and honor. Come, come on, come. Do likewise sa lawag. Mag-forward kayo, mga kapatid. Pasukin. Ngan nganin umay ti Apo. Bariknam ti adu nga pa nagkapoy sakit mo. Ngan nganin kamatayan, brad, sister. Do something right with your life. Serve God. Do something right. Serve God. Encourage someone to Serve God. Ayan, Claveria, do something right to serve God. Pasukin, amen. O, kayo dyan sa Australia, lumapit kayo sa harap, doon sa may TV. O, at sabi mo, Lord, eto ang buhay ko. I did many wrong things in my life. Nagpagamit ako sa jablo. Pinasira ko ang buhay ko sa bisyo. Ngayon, Lord, gamitin mo ako. I mean, please Lord, give me the strength. I want to serve you. Pagtapos kayo magpray, pray tumayo lang kayo where you are para hindi ma-disturb yung mga kasama natin dyan. Hanyaman apo di pangusaram kanyak at tuyak apo. Here am I, send me. Here am I, use me. Make me a vessel, make me a channel of blessing make me your servant. Lord, I would like now to pray for your people, O God. Nakaka-bless at nakaka-encourage, nakakatuwa, nakaka-taba ng puso sa aming mga lingkod po ninyo na makita ng mga Kristiyano ay nagre-respond pa rin sa ganitong preaching na hindi lang basta nag-respond, kundi talagang daman nila ang conviction of the Holy Spirit in their heart. I pray, Lord, that in the coming weeks, we will serve you, O God. Thank you, thank you for reminding us today. In Jesus' name, everyone says...